Jesus Kristo, yung katok ko yung kanya. Kilala mo ba ang Panginoon? Kilala mo si Jesus? Kung kilala mo ang aking Ama, bakit ka nandiyan sa loob ng katawan ng taong ito? Ha? Kilala mo ba to si Santos? Amen. Amen. Sa Panginoon. Sige. Tanggalin mo lahat ng nilagay mo sa kanya sakit at linisin mo. Mag-uusap tayong dalawa. Tanggalin mo ang lahat ng nilagay mo sakit sa kanya. Bibigyan kita ng pagkakataon bilang instrumento ng Panginoon Kristo. Kapayapaan ang dala ko para sa iyong isip at puso. Tanggalin mo ang lahat ng nilagay mo sa kanya. May galit ka ba sa taong ito? Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ng Ama, ng Anak at Espiritu Santo, amen. Tinatawag kita bilang instrumento ng Panginoon Kristo. Ano? Umalis ka sa loob ng katawan niya, pero bago ka umalis sa loob ng katawan niya, sige. Sige, kalasin mo lahat. Kunin mo lahat yung sa kanya. Kilala mo ba si Jesus? May takot ka sa kanya? Tao ka hindi? Tao, babae ka lalaki? Babae po, babae. Ano ang pangalan mo kung babae ka? Ha? Ano ang pangalan mo? Sige, kalasin mo at sinungaling ka. Kalasin mo. Pagbibigyan kita bilang instrumento ng Panginoon. Kalasin mo lahat ng nilagay mo sa kanya. Kalasin mo. Pag hindi mo kinalas, maniwala ka sa akin, kakabitan kita ng krus sa paa. Kalasin mo Diyos sa tiyan niya masakit. Itapon mo. Bakit tayo mo itapon yung sakit niya? Itapon mo. Kunin mo, tapon mo. Kalasin mo. Isa. Pagbibigyan kita. Dalawa. Kalasin mo. Lahat. Kalas, sa pangalan ni Jesus. Kalas. Kalas, dalawang kamay. Kalas. Sa pangalan ng Ama. Sige, kalas. Bisa mo, kalas. Tanggal. Lahat. Kailan to gagaling? Gagaling ba to ngayon? Kalas. Sige, pagbibigyan kita. Itong taong ito, nasa loob ng katawan niya ay nagsisinungaling. Gagaling daw. Alam na alam niya gagaling. Sige, kalas! O, kalas. Pagbibigyan kita ngayon. Mabayat ako ngayon. Sige. Kalas, kailan mo ba yung ginagawa? Huwag mo na ako pagsinungalingan. Sinabi ng aking anghel na ikaw ay meron daw sa loob ng katawan niya. Kalas! Kailan mo pag ginawa yan? Nainggit ka ba sa kanya? Nagagalit ka ba? Maniwala ka sa akin. Ayaw ko itong ilapag itong dalawang daliri ko sa loob ng katawan mo. Maniwala ka sa akin. Tutusukin kita dyan. May galit ka ba sa kanya? May galit ka? O, sige, kalas. O, diba? Mapit ka rito. Umupo ka. Yan, dito ka. Kalas! Huwag mong pakinapakalaman yan. Kalas. Bilisan mo. Lahat sa buong katawan niya, kalasin mo. Ilang minutes na yan? 3 minutes po. Sa kanya matapat. Kalas! Huwag masyado. Dito ka lang. Kalas, may galit ka talaga sa tao ito? Kapitbahay kayo, kaibigan, o magkakilala lang kayo? Kilala po, kilala. O, sige, pagbibigyan kita. Ayaw ko nang to. Malapit ka lang sa bahay nila o malayo? Yung totoo! O sige, pagbibigyan kita. Maniwala ka sa akin. Ayaw ko tong gawin. Ayaw kong gayahin yung nasa YouTube na talagang pinahirapan kayo. Kasi kung pagbibigyan mo ako, pagbibigyan kita. Pero ayaw ko nang bumalik ka rito, naintindihan mo? Once na bumalik to sa akin, tanda mo, sa araw na yon, pag bumalik ka, kung anong suot mong damit doon, kasi magkakakilala lang kayo, magkalapit lang kayo. Tatanungin ko kung anong suot ng damit mo. Tatanungin ko rin kung ilang anak mo. Lahat yun malalaman ko. At alam ko kung anong ginagawa mo doon. Minsan ko nang ginawa to sa mga tao. Pero masyado akong malupit nyo. Pero ngayon pagbibigyan kita. Ayaw ko nang gawin yung mga ginagawa ko dati. Hindi pa ako mahilig mag-video dati. Sige, kalas. Ang dala ko lang yung kapayapaan ng Diyos. Walang sinabi sa akin ng Ama ko na tanggalan kayo ng hininga. Ayaw rin kitang husgahan, tanda mo. Wala akong karapatan na husga kita. Mayroon akong karapatan na linisin ang katawan lupa nito. Tanggal. Ubos lahat. Anong nilagay mo sa kanya? Kung nainggit ka. Inggit lang po, inggit.
Ano nga ang klase? Paano mo nga siya nagkaroon ng inggit? Ano ba sa isip? Inulam mo ba siya? Pag-isip, ano bang ginawa mo sa kanya? Maraming klase. Ano ba sa ginawa mo sa isip mo? Ano? Masakit lang po loob ko. Masama lang daw ang loob niya. Ayusin mo yung video. Yan. Huwag mong lumutapat ka niya. Masakit lang po loob ko sa kanya. Masaya. Anong pangalan? Chopila po. Chopila. Galit ka kay Chopela. Hindi na po. Yung totoo, galit ka kanina. Ikaw po ngayon. Sige. Hindi na. Hindi ka nagalit. Pagbibigyan kita, ganyan ako kabait. Sige. Wala na akong gagawin sa'yo, ha? Ito na yung kamay ko. Tanda mo. Tinalikos lang sa'yo. Yung ikaw, tanggal, huwag ka makikinig sa usapan namin, ha? Yung nanonood pala dyan, bago subscriber ko, tinatanong mo sa akin kung anong maganda pang ipit, kung digno mo ano ba yan? Pandakaki. Depende rin yun sa kapangyarihan na pinagkaloob ng Diyos. Depende rin yun sa kakayahan na pinagkaloob ng Panginoon para sa mga instrumento niya. Kasi maraming manggagamot na hindi naman galing sa Panginoon. At yun ay galing lang yung mga taong yun ay padala rin ni Satanas. Marami kayong hindi pa talaga napapatunayan at maraming tao talagang hindi nalalaman ng totoo. Importante, lagi lang si Jesucristo. Si Jesus lang ang tatawagin mo. Sige, kung tinatawag ko ng mga anghel ko, automatic yun, nasa loob na ng katawan ko sila. Kusa sila lumalabas. Kahit hindi ko sila tawagin, kusa silang mata sa loob ng katawan ng tao. Tinatawag ko lang sila minsan yung guardian angel na taga ng Panginoon Kristo. Pero pa yung anghel ko na si Rafael, si Arcangel. Gabay ko na yon kahit saan ako magpunta. Pero kung tatawagin ko mismo talagang yung anghel sa langit na si Rafael at saka si Arcangel, hihingi pa akong pahintulo sa Panginoon. Alas! Tatanggalin mo na yan. Sama lang na loob to. Bakit mayaman ba to? Hindi naman pala tumayaman. Ikaw, mayaman ka ba? Mayaman ka? Mayaman ka pala eh. Hindi naman tumayaman. Mas marami kang pera. May sasakyan ka ba? Marami kang sasakyan. Ito, may sasakyan ba to? Sige. Kalas! Bilis, Ramo! Alas, ubos. Sa pangalan ni Kristo, sa pangalan ng Ama, ng Anak at Espiritu Santo. Amen. Nilalagyan ko to ng bisa at pinakukuluan kita sa apoy. Sige, kukuluan kita sa apoy ngayon. Lagyan kitang tubig sa katawan niya. Sige. Kalas! Lahat! Matagal mo na itong ginagawa sa kanya? Kalas! Huwag mong pakalaman yung face mask niya, ha? Ayaw mo kung makalas yan. Kalas! Tanggalin mo pati sa likuran. Sige, ayusin mo ang upuan nito. Sumunod ka sa akin para ayusin ko buong katawan lupa niya. Sunod mo! Bakit hindi mo mabuot ang katawan niya? Sige, kalas! Pati likuran. Wala naman akong ginagawa sa'yo. Aray ka ng aray. Hindi halos hindi ko na nga ito hinahawakan. Aray ka ng aray. Aray. Pagdating nyo sa aray-aray, madali pag nauuli kayo, aray-aray. Pag gumagawa kayong kasalanan, tuwan-tuwa kayo. Huwag kayo magpapatukso sa demonyo, ha? Ang inggit, alisin mo sa iyong isip at puso. Huwag mong pakilaman ng face niya, sinasabi ko sa'yo, ha? Alas! Ngayon, marunong ka na magtawag-tawag sa Panginoon. Kalas! Tanggalin mo yung face mask niya. Para hindi siya mahitan. Tanggalin na ang face mask. Kalas! Pag hindi mo kinalas, tanda mo. Kalas. Pati likuran, pati dibdib, lahat. Samaan ng loob. Yung samaan ng loob mo, dinala mo sa kanya. Kung ano-anong pinag-iisip mo sa mga etc. Magkalapit lugar lang talaga kanito. Mayaman ka. Penging ano. Penging pera. Yaman daw siya eh. Tanggal! Dahil pera sa kanya, nahingit sa mahirap. Lang po yun. Kalas! Kalas! Bilis! Kailan yan gagaling? Kailan gagaling? Ngayon po, ngayon. Kalas! Ngayon. Tingnan mo yung mga paa niya, sabi niyo nangingitim, di ba? Nangingitim po. Bakit? Tingnan mo, bakit nagbabago na? Kita mo. Tingnan mo, patama mo camera. Sabi niya, kanina nangingitim yan, hindi na namin tinamaan. Pero ngayon, bakit nagiging violet na? Kalas! Ubos, lahat. Lahat. Huwag ka na magsinungaling. Ubos lahat. Meron pa, wala na. Kalas mo, bilisan mo. Pag hindi mo kinalas yan, pupukpukin kita. Kalas mo lahat. Lahat. Dalawang kamay.
Huwag mo nang banggitin. Kalas! Ubos! Buong katawan. Likuran, balakang, pag hindi mo kinalas yan, titigsain kita sa loob ng katawan niya. Bilisan mo. Higit ka ng higit. Wala naman kayo nagtututunan doon. Sige, kalas. Patawarin ka ng aking ama sa lahat ng nagawa mo kasalanan sa kapwa mo. Bilisan mo, kalas. Bakit ka ba nahingit dito? Gawa ko ba asawa nito? May gusto ko ba sa asawa niya? Ha? Yung totoo, may gusto ko ba sa asawa niya? Higit lang po. Sige, kalas! Ang tagal mong sumagot. Pag matatagal daw sumagot, sabi doon nagsisinungaling. Kasi yung sasagutin na, iniisip pa eh. Yung sagot lang naman, di ko alam. Wala akong gusto. Ano agad? Pero ito, tagal mo eh. Huwag ka na magmalaram. Sige, pagbibigyan kita ngayon. Malaram ka pa. Kalas! Marami pa, meron pa. Ay, meron pa, wala na. Meron pa, wala na. Wala na po. Sigurado. Balakang yan lahat. Kalasin mo. At ayaw ko na maingay, ha? Ayaw kong skandalosa, ha? Hindi na kita babansagan kasi magkalapit lugar lang kayo. Ayaw ng Panginoon ng away, ha? Kalas! Meron pa, wala na. Lalambot na tiyan yan. Kalas! Okay. Ba't parang ang dami mo pang binubunot yan kung wala na? Ito mo yung kamay mo. Ayoko na maingay, ha? Pag nag-ingay ka, pipilipitin kita sa loob ng katawan niya. Bibigyan lang kita ng tanda para maghinto ka. Naintindihan mo? Naintindihan mo na? Ayoko na maingay, ha? Pag umingay ka, bibigatan ko tong daliri ko at lulubog ko sa'yo sa puso mo. Huwag ka nang babalik, ha? Opo. Ang tama sinasabi ko sa'yo. Opo. Patawad po. Sa pangalan ng Jesus, gising. Ano sasabihin ko sa'yo? Sige, hindi ko mananuin. Tumayo ka muna. At ilakad mo yung sarili mo nang walang alinlangan. Tumalong ka. Lakasan mo. Huwag mong higa. Ay, huwag mo itatayo. Yan. Mabigat na gang. Magaan na po. Yung tiyan, yung likuran mo. Wala na po yung sakit sa likod. Wala na yung sakit sa likuran. Sigurado. Baka nag-iinarte lang kayo. Ay, hindi po. Totoo. Hindi na ko nabayat yung tiyan mo. Medyo magaan na. Hindi katulad kanina. Parang pinipigilan na po. Oo. Ay, salamat po ako sa nasarili. Ay, salamat po. Hindi ko pa to masyadong ginagamot. Basic pa lang ang ginawa ko sa kanya kasi tinitingnan ko lang kung nagsisinungaling na solve ng katawan niya. Pero sinungaling po yun. Ayahan niya na po yun. Pero, ito, ang sabi mo masakit ito, di ba? Mabigat. Yumuko ka. Tapos tumayo. Tapos i-stretch mo yung katawan mo. Oh, nakakayuko ka na, di ba? Ulitin mo. 3 beses. Banggitin mo yung Jesus name. Sa pangalan ni Jesus. Jesus. Amen. Amen. Pagpag mo yung sakit mo. Ipagpag mo. Yan. Ngayon, bakit ka nakayuko? Nawala na yung sakit. Nawala niya sakit. O ngayon, subukan mo ganunin yung tiyan nyo. Lakasan nyo, huwag kayo matakot, huwag kayo mag-alinlangan. Kasi kanina masakit na inborn na yan sa kakagano niya. Siguro natatakot na siya. Masakit hindi. O, wala na. Ayaan nyo na yung mga nagagalit sa inyo. Magaling na kayo. Pero hindi ko masyado ko lang pong ginawa sa kanya. Basic lang pong pinagawa ng Panginoon. Kasi tao po rin yung pag-aari pa rin ng Panginoon sa Kristo yun. Pero ayaan nyo na po yung kasi wala po kaming karapatan na saktan talaga sa loob ng katawan niya. Oo, may halo pong kulam yun. Pero hindi pa yung ganun taga kinukulam ng sobrang galing. Wala pa siyang ganun taga. Parang ano lang yun eh. May tao po kasi talaga klase 3 usog eh. Yung usog po yun, nakakapinsala na siya ng kapwa niya tao sa hinanakit at galit niya. Sa iba, sinasabi nilang kulam na agad yun. Pero sa akin, hindi pa ho kulam yun. Ang kulam ho, malalaman yun. Pitik-pitikin ko lang yan. Ganong-ganong ko lang siya minsan. Pag malalaman nyo, minsan nagbibideo ko, diba? Bihira ko lang yung gamitin. Yung parang ginaganong-ganong ko lang siya. Kahit yung iba, nakikita nyo, diba? Hinihipan pa nila yung daliri nila.
Sa akin, hindi ko na yung ginagawa. Kahit nagtatanong sa akin yan, kahit kumuha lang ako ng walis tingting, automatic may kapangyarihan na yung kamay ko. Kahit hindi ko nadasalan yun, idikit ko lang yung sa katawan niya. Pag professional taga mga magkukulam, mapapaso siya ng mapapaso. Kahit anong bagay na hawakan ko, kahit bakal pa yun, etc. Basta't nahawakan ko, idinikit ko lang sa katawan niya, yung po talaga mga magkukulam na po talaga sila. Kahit idinan ko lang siya ng maliit na stick, palito, etc. Pero ito, ano lang to yung sayang lang po yung kakayahan nila. Pero sabi sa ibang manggagamot ay kulam na yun. Pero sa Kanina akin, pong nakapikit ako para nakita ko siya sa Nazareno. ito na po magsasabi sa inyo, hindi ko siya kilala ha. Sino na yun na nakita nyo? Nung nakapikit ako para nakita ko siya. Pakilakasan nyo na marami kayong nanonood dyan. Nung nakapikit ako para nakita ko siya kung Nazareno. Kasi po, Nazareno. ang tutusin, si Jesus at yung pong Nazareno talagang umawak sa akin. Kaya ako lang minsan nababanggit ang Panginoong Kristo kasi siya ang ama natin lahat. Kasi ang talagang tatawagin natin dapat ang Panginoon. Si Jesus, hindi yung kung sino-sinong apat na sulok, etc. Yung mga kingkong, etc. Dahil ang Panginoong Kristo lang naman nagpapagaling at nagpapalas ng masamang espiritu. Hindi ko pa siya tinatawag sa mga anghel ko. Pag ginagawa ko lang sa kanya, tinitingnan ko lang ang reaksyon niya kung talagang magsisinungaling. Pero totoo po yun. Kasi siya naman nagsasabi, hindi ko naman siya kilala. Kapag kapikit ko talaga, Ano po nakita nyo? parang nakita ko si Ang pong Nazareno. Automatic po yun, maswerte kayo. Ibig sabihin, mahal kayo ng Diyos. Kasi kayo kanina nagsabi, kaya pinrangka ko lang kayo, kasi prangka ako maggamot. Kasi sinabi nyo, lagi po kayo nagdarasal. Kaya sinabi ko, marami nagpagamot dito. Madre nga, nagpapagamot iba-iba tayo, marami lahat ng dasal, tinalo pa nga nila ko. Minsan, sinusubukan lang kayo ng Panginoon kung mapipikon kayo. Ibig sabihin, nagpakita sa kanyang pong Nazareno, ibig sabihin, pinakikinggan ang kanyang panalangin. Kahit ako, minsan manggagamot din ako, tinuruan ako ng Diyos, inaasar din ako ng kalaban ko, minsan pinipikon din, minsan sinusubukan ako ng Panginoon kung talagang, kung handa na akong pakawalan. Kaya lahat ng tao nagkakasala sa isip, sa salita, sa gawa. Importante, gumaling si nanay. Yung galaw yung katawan nyo. Sabi, pahilo mo rin bitis mo kapunta. Tingin. Engal baglay, abdamlay. Isipin mo, ba't pumantay ang daliri mo? pinagaling na kaya ako. Nazareno. Ang Nazareno po nagpapagaling. Ano masasabi niyo sa nanonood sa inyo? Yun ang nakita nyo. Yung ano lang pala, nakita nyo, nakapikit pala kayo, no? Tapos anong nasa isip nyo? May anong pumipigil magsalita sa inyo? Kasi hindi ko pa nga sinasabing aktual na magaling na magkukulam. Yung baga, galit at intim lang yon. Sayang lang yung kakayahan niya. Parang ano lang yung... Sige, doon kayo na Parang iba. parang ingit lang siya sa akin. Ganun. Bali nyo lang nakita nyo. Ibig sabihin, mahal pa rin ng Panginoong Kristo yung taong yon. Ayaw ng Panginoon na mag-away-away yung mga anak niya. Kasi huwag kayo magpapatukso sa mga demonyo. Ha? Importante, gumaling ka. Kung nakita mo ang Panginoon na taggamot sa'yo, siya naggamot, hindi ako. Kaya yung sinasabi nyo, may magaling doon manggagamot, walang magaling na manggagamot. Lahat ng mga manggagamot ay tao lang. Walang magaling, walang instrumento, walang sugo. Ang sinugo ay Diyos Ama lang sa langit. Ang Panginoong Jesus. Yun lang yun. Yung paulit. Madali lang yan, te. Sige, babaan nyo pa. Tadyak nyo pa nyo. Hawakan nyo yung mga tiyan nyo. Isipan nyo pa yung kabila. Masakit. Wala na. Galaw yung katawan nyo. Ilang buwan nyo nasakit yan, te? 6 na months. 6 na months na daw. Hindi 6 years, ha? Months lang. Ano masasabi mo? Hindi lang po ako nagtinda, hindi man ako nagkawin. Yun lang po. Maraming salamat po sa mga nanonood, ha? Hindi ko siya kilala, ha? Maraming salamat. Thank you. God bless. Okay. Okay na nga. Ano pala yung nakita nyo kanina? 1 minutes lang. Ano po, parang pagkapikit ko, parang nakita ko siya pong Nazareno, maliwanag nakikita ko. Okay. Sige, yung mukha ulit kayo, maglakad kayo. Meron pa tayong ilang minuto. Ito yung lalagay ko sa dulo. Ano pakiramdam nyo? Baka buling kayo ng aso, ha? Balik na, maganda po yung ano ko dito. Magang ng alinte. Puson. Yung puso Hindi nyo. katulad kanina, sobrang bigat. Ay, yung ano nyo, yung likuran nyo pala. Ay, okay na po. Taas nyo mga kamay nyo. Okay na? Opo. Salamat po po, Nazareno. Siya nagpagaling, ha? Kaway-kaway kayo. Salamat po. Thank you. Salamat po.